Asta ni Trillanes, babae siya o lalaki? Alam mo, hindi ko alam yan. Nanood ako ng TV sa sa sala, sa bahay ko. May, yung mga waiter ko. Sabi niya, kita niya si Trillanes, gayaw-yaw. Sabi niya, huwag mong pansinin yan siya. O bakit? Hindi ko ba pinapansin yan? Siya bakla man yan. Sabi ka, totoo ka? Sir, sure ako. Bakla yan. Magtanong ka ng bakla kung mag-asta yan. Di, tinanong ko nga yung iba. Sabi talaga, bakla talaga. Kasi ang bakla, madali Ako naman, iba ang talent ko. Pag nakakita ako ng babae, sabihin ko, maganda yan. Pag lapitan mo yan, maganda talaga yan. Basta ako ang nagsabi. Lalo na pati yung konsyal doon sa likod. Totoo. Kita mo sinong maglakad noon? Ang shoulder nagatuyok. Gumagano. Bakla lang ang gumaganon eh. Pero wala akong sa bakla, ha? Dalawang kapatid ni Elizabeth, bakla. I do not have any qualms about sa dormitoryo ako, ang kasama ko sa kwarto, bakla. But there was always this space of respect. Wala akong sa mga bakla. Ako nga antiga-depensa sa kanila sa dormitoryo eh. Kasi ginakaya-kaya. Wala akong... But anyway, 6 o'clock. Baka hindi ako makalanding doon sa... I'm supposed to land on a military base there. Hindi sa